check guys, 8:30 in the morning. Sana pag doon meron papuntang Zambales. Uy, ang ganda ng moon.
ano na. Nung pumunta tayo ng ano. Oo. Nung dapat lalabas tayo ng Lubao, pero hindi na tayo nang tumuloy. Nung galing tayo sa ano. Yan ba yun? Ano kasing bundok? Nabukalod. Uy, final destination. Saan? Hindi, may malaking truck. Ganyan sa final destination na movie eh. Kapag ganyan. Kapag may mga ano, may wala laglag, ganyan. Highest nga yung ngayon eh. Ha? Yung highest. Ayun. Yung final destination Ano nga yun? bloodlines. Ano, pinakamataas siya na yung nabenta na ticket sales sa lahat ng franchise ng ano Final Pero Destination. edited lang yung mga yan. Oo, ang galing na. Talaga Hindi nalalagdag oh. Bado. Oo. Ibang ko So na. guys, may truck sa Final Destination. Baka ma-final destination tayo. Bigla na lang wala laglag sa tuloy pawatin tayo. Ay, saan? Yan ang basa. So guys, this is the Basa Air Base. Hindi pa tayo nakapasok dyan. Para rin po siyang ano, Air Force City sa Clark. Yan. Ayun. Next time guys, yan. Pasok tayo. Ano? Take me wherever you go. I wanna learn the things that you know. Let's go. Body view. Ah. Meron pa lupa. So guys, 13 kilometers na lang. Nasa may Dinalupihan, Bataan na tayo. Dito tayo dumaan nun. Papunta ng... Sabihan natin. Ano? Palakol. Oh, Palakol. Palakol. Palakol River. Uy, yung Prince Rocks Rush ID. Ayun yung sinasabi ko. Ano? Yung ilalagay mo lang siya sa daan na nakatayo. Magkabilang side. Merong nakalagay na ano. Prince Rocks Rush ID. Mahal ng TV, no? Di ba gusto mo yan? Level na. Kesa sa blue. Sa? Yung blue. Ay, oo, yun. Ayun. Kasya naman cheese. Ah, okay.
guys, this is the Consuelo Bridge. Bali siya. Oh. Oh, careful. I tried. Ito. Nasa 500, ano lang siya, Ano? 500 meters. Yung Haba. tulay. Hindi ka tulad kaya 1 ilan din, 1.6. 1.4 1.4. sa Narcis sa Ramos Beach. Ginagawa na naman ng Florida pa rin. Oo, Florida pa. Malayo pa hindi na yan. Uy, pula-pula. Oh. Maganda yung pagka-red nito. Hindi matikkan. Yung ibang red, masakit sa mata. Dahil maganda yung LED ng ano? Lights. Oo. Toyota pala. Ingay ng ano. Tambon dyan nila. Pupunta yung motor ha. Oo, ito na yung tulay. Ito yung tulay. Welcome to Barangay Bodega. Florida, Bulacan. So guys, we're now leaving Florida Blanca, Pampanga. And welcome to Dinalupihan, Bataan. So time check guys, 8:50 in the morning. So, from Angeles City, guys, wala naman pong 1 hour yung biyahe hanggang dito sa may Dinalupihan, Bataan. Pero, depende pa rin sa traffic yan, guys. Sa may Porac.
Welcome to Barangay New San Jose, here in Dinalupihan, Bataan. Yung Yama cake, masarap. Ay, Diyos ko. Ganyan mali. Masarap daw. Nagustuhan nila yung Butterworth. Na? Nagustuhan nila. Butterworth. Next time, yun na lang din yung Kasi yung pinaka-bread niya, siksik siya. Hindi siya sabog-sabog. Saan ba ang daan natin? Bakit parang diretso siya? Baka diretso. In 300 meters, slide left onto JP Rizal. Slide left. On JP Rizal. Di ba yun tayo? Oo, dyan. Diretso lang. Papunta ng Olongapo. Hindi ah. Slide left onto JP Rizal. Continue on JP Rizal for 2 kilometers. For 2 In kilometers. 150 meters, turn left toward JP Rizal. Pili tayo dito sa JP yun. Take the next left Ah. toward JP Rizal, then turn right onto JP Rizal. JP Rizal. In 100 meters, turn left. Take the next left. In 100 meters, turn left. Take the next left. Sundin mo kaya? Hindi mo susundin. Baka yan talaga yung... Ano nga siya? Tiplex? Doon? Ay, wag na. Pag bumaba, no? 600 meters. Bababa pa sa 7 kilometers lang. Dito? Florida Blanca, Dinalapahan Road, Porac Dinalapahan Road. Mahal ng toll. Talo tayo pag nag-toll tayo. Sa yata? 3,400. Hindi, dito muna na lang. Kaso, sayang naman. Oh. Kataasan. Dito tayo naligaw na. Yung first time. Up. So guys, we're now here in Barangay Kataasan. Dinalupihan, Bataan. Take the next right onto Angeles, Porac, Florida Blanca, Dinalapahan Road, Porac Dinalapahan Road. Uy, Makdo. In 600 meters, merge onto Jose Abad Santos Avenue, Olongapo, Bataan Road. Lapit na tayo. Yung 6 kilometers lang. Oh. Oh, si ate. Palalisang kiyasa. Si ate girl.
worth. Hamburger? Ayoko. Uy! Saan tayo? Worth. Wow! Lalo pagbabalik para hindi tayo nagmamadali. Oo nga. Tapos daan na tayo sa ano? San Fernando? San Fernando? Saan na papuntahan mo? Oo, pwede. Oh, baby, baby, baby. Uy, yung ano. Ay, hindi. Hindi yun yung mouse shop. Yuki Hero. Oh. Wala na. Nauubos ko. Oh, yeah. Traffic yata dito. Municipality of Dinalupihan. Na? Tingnan mo yung bundok. Ano yan? Patulis. Oo nga, pinuntahan natin yun, di ba? Hindi. Uy. Subic Way, Freeport Zone. Pag umabot tayo doon. Maabot tayo? Oo. Welcome to San Benito. Bundok lang yan, hindi bulkan. Hindi. Bundok ka lang. Uy, ang ganda. Yan guys, so pakyat na po tayo sa may zigzag road. Wala. Hindi, ano yun? Dito na mag-uumpisa. Yan na. Yan guys, sa taas na tayo ng bundok. Dito sa may Dinalupihan, Bataan. Yan na yun. This is it. Oh, diba? Sa taas na tayo. Ay, oo. Ito na. Ito na yun. Zigzag din. Yeah. Makakadaling tayo sa susunod. Oo. Makakakit tayo sa Doon tayo ng dagat. Oo. Silipin natin ng ilang dagat.
ito, wala ka na makikita ng usok, diba? Saan? Itong sa atin. Ay, wala. Wala. Bago pa yun. Oo. Uy, ang ganda oh. Ganda ng location. Nasisikatan ng araw. Mga bahay. Ang ganda oh. Oh, bus. Ganda. Dinalupihan. San Pablo. Pinulot Bridge. Uy, truck. Usok niya. Sok na. Smoke belching. Grabe no. Nausukan si Mira. Huh? Grabe usok nito. Oh. Oops. Uy. Tanda ka dyan. Panalaki yung mga bus dito. Ayan na. Searching for love. Roosevelt Bridge. Till you belong and touch more. Uy, nala ko ng mga truck. You in my life. I'll never think twice. Ay, ito yung magandang daan. Huh? It's you I've been waiting to come. Maybe it's you I'm thinking. Ito yung dumaan tayo nung gabi, bes. Walang ilaw. Yeah. Nung nakamotor lang tayo. Pauwi. Parang may nakasunod sa atin. Oh, dito tayo doon. Lalaka ng mga puno. It's you I'm wishing for. Be with me tonight. Someone to hold. Ha? 9:30 to. WC before 10:30 natin tayo. Someone to cry. Someone who made me feel alive. Sa ano? Sambales. Maybe it's you. Oh my love. Kukubo Bridge. Nakasilip naman yung ilaw dito. Grabe, tignan mo yung trike. Napailing na lang sa uso ko. Sinalubong nila. Ay, ano ba yan? Dapat na binabiyahe ito. Oo. Oh, doggy. Dali, bilisan mo, doggy. Nakakaano yung mga... Sakit. Uy, walang gapo na. SCPEX to Subic. na naman tayo. 300 meters. Oo, turn left dadaan onto ka niya Subic sa- Three-Quarters Idadaan Expressway. naman yan. Ba't kaya dinadaan niya sa Talina? Dinadaan naman niya sa Subic. Sabi, yun yung sinasabi ko.
daan na ano. Spending my days and nights just thinking of you. How you make me wanna smile. The things that you do. 200 meters, turn left toward Jose Abad Santos Avenue, Alongapo, Bataan Road. When will I hear this? Love is coming on you. Next left toward Jose Abad Santos Avenue, Alongapo, Bataan Road, then turn You right. start to feel the same. Ayun. So guys, we're now leaving Dinalapi